evening, Pilipinas! Live mula sa the land of smile, Thailand. My name is Carumba. My name is Kiers, Ubaub. And I am Michael John Cabanban. You are tuning to IFM, Institutional Fiscal Management News. At para naman sa mga nagbabagang balita, fiscal policy ng Pilipinas, umaarangkada na. Ano nga ba ito at bakit ito mahalaga? Para sa kabuuang balita, narito ang Pakondo Tour Report ni Teacher Alman. Teacher Alman, pasok! Ang patakarang piskal ng pamahalaan. Ang pamahalaan ay may malaking papel na ginagampanan upang mapanatili ang kaayusan ng ekonomiya. Sa pamamagitan ng kanyang mga polisiya, ay maaaring makapagpapababa o makapagpapataas ng kabuuang output, lalo na sa panahon ng pagtitigan. Ang patakarang piskal ay tumutukoy sa gawi o behavior ng pamahalaan patungkol sa paggastos at pagbubuwis. Ito ay maaaring makapagbabago sa galaw ng ekonomiya. May dalawang paraan na ginagamit ang pamahalaan upang mapasingawaan ang paggamit ng pondo nito bilang pangangalaga sa ekonomiya ng bansa. Ito ang expansionary fiscal policy at contractionary fiscal policy. Ang expansionary fiscal policy ay isinasagawa ng pamahalaan upang mapasigla ang matamlay na ekonomiya ng bansa. Ipinapakita sa kondisyong ito na ang kabuuang output ay mababa ng higit sa inaasahan dahil hindi nagagamit ang lahat ng resources. Mababa ang pangkalahatang demand ng sambahayan at walang gana o insentibo ang mga bahay kalakal na magtaas ng kanilang produksyon. Ang ganitong kalagayan ay magdudulot ng mataas na antas ng kawalan ng trabaho or unemployment job at mababang buwis para sa pamahalaan o revenue deficit. Upang mapasigla ang matamlay na ekonomiya, ang pamahalaan ay nagsasagawa ng maraming proyekto pang-pamahalaan na siyang lumilikha ng maraming trabaho. Kasabay nito ang pagpapababa ng singil sa buwis, lalo na sa mga pribadong sektor na magbubunsod upang mamataas ang kanilang produksyon. Samantala, ang contractionary fiscal policy ay ipinapatupad naman ng pamahalaan kapag nasa tingin ng pagtaas ang pangkalahatang presyo sa ekonomiya. Ito ay nagaganap kapag sobrang sigla ng ekonomiya at lubhang mataas ang output at employment. Sa ganitong sitwasyon, ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin o inflasyon. Upang makontrol ang sitwasyon, ang pamahalaan ay magbabawas ng kanyang gastusin or government expenses. Upang mapababa ang kabuuang demand at magtataas ng singil sa buwis o tax charges upang mapababa ang produksyon. Ito ang mga paraan na ginagamit ng pamahalaan sa ilalim ng patakarang piskal upang maibalik sa normal ang direksyon ng ating ekonomiya. Ngunit para maisagawa ang mga ito, ang pamahalaan ay nangangailangan ng malaking pondo. Saan nga ba nagmumula ang pondo ng pamahalaan? Ang pondo ng pamahalaan ay nagmumula
sa mga korporasyong pag-aari at kontrolado ng pamahalaan, pagbebenta ng ari-arian, tulong mula sa ibang bansa, at ito, paborito ng lahat, pangungutang. At higit sa lahat, ang buwis, na siyang pangunahing pinagkukunan ng kita ng pamahalaan. Ang buwis. Ang buwis ay ang sapilitang kontribusyon na kinokolekta ng pamahalaan mula sa mga mamamayan. Mayroong iba't ibang uri ng buwis na sinisingil ang pamahalaan. Ito ay ilan sa mga halimbawa. Ito ay ang buwis ayon sa layunin. Una ay ang para kumita o revenue generation. Pangunahing layunin ng pamahalaan na ipataw ang mga buwis na may mga ganitong uri upang makalikom ng pondo para magamit sa operasyon nito. Halimbawa nito ay ang sales tax at income tax. Pangalawa ay ang mga buwis para magregularisa o regulatory tax. Ipinapataw ang mga ganitong uri ng buwis upang mabawasan ang kalabisan ng isang gawain o negosyo. Isang halimbawa ay ang excise tax. Pangatlo ay ang mga buwis para magsilbing proteksyon. Ipinapataw upang mapangalagaan ang interes ng sektor na nangangailangan ng proteksyon mula sa pamahalaan o proteksyon mula sa mga lokal na ekonomiya laban sa mga dayuhang kompetisyon. Isa sa mga halimbawa nito ay ang tarifa. Sunod naman ay ang buwis ayon sa kung sino ang apektado. Una dito ay ang tuwiran or direct tax. Ipinapataw ang mga buwis na ito sa mga individual o bahay kalakal. Isang halimbawa nito ay ang withholding tax. Pangalawa ay ang di-tuwiran or indirect tax. Ito ay buwis na ipinapataw sa mga kalakal at paglilingkod na hindi tuwirang ipinapataw sa mga individual. Isang halimbawa nito ay ang value-added tax. Ikatlo ay ang buwis ayon sa porsyentong ipinapataw. Una dito ay ang buwis na proportional or proportional tax. Pare-pareho ang porsyentong ipinapataw anuman ang estado sa buhay. Halimbawa nito ay ang pagpataw ng 10% ng buwis sa mga mamamayan, magkakaiba man ang halaga ng kanilang kinikita. Pangalawa ay ang progresibo or progressive tax. Tumataas ang halaga ng buwis na binabayaran habang tumataas ang kita ng isang individual o korporasyon. Sa Pilipinas, 5% lamang ang kinakaltas sa mga kumikita ng mas mababa sa 10,000 kada buwan at umaabot naman sa 34% ang kaltas sa mga kumikita ng mahigit sa 500,000 piso kada buwan. At ikatlo ay ang buwis na regresibo o regressive tax. Bumababa ang antas ng buwis kasabay ng paglaki ng kita. Ang ad valorem ay isang regresibong buwis dahil habang lumalaki ang isang kita ng isang individual, ay lumiliit ang bahagi ng kanyang binabayaran na buwis. Ang nalikom na pondo ng pamahalaan ay nagastos ayon sa inyong handang pambansang budget o national budget. Ang pambansang budget ay ang kabuuang
plano na maaaring pagkagastusan ng pamahalaan sa loob ng isang taon. Ito rin ang nagpapakita kung magkano ang inilaang pondo sa bawat sektor ng ekonomiya. Kapag pantay ang kita ng pamahalaan at gastusin nito, ay masasabing mayroong balanse ng budget. Ngunit kapag mas mataas ang gastusin kaysa sa pondo, ay magkakaroon ng budget deficit at kailangang bawasan ang pondo na inilaan sa mga sektor o kaya naman ay kailangang mangutang. Kapag mas mataas naman ang pondo ng pamahalaan kaysa sa gastusin nito, ay nagkakaroon ng tinatawag na budget surplus. Ibig sabihin nito ay labis ang kita ng pamahalaan at nagkakaroon tayo ng savings. Ang patakarang piskal ng pamahalaan. Bago natin ipagpatuloy ang mga sumusunod na balita, magkakaroon muna tayo ng katanungan. Welcome sa Who Wants to be a Millionaire. Sasagutin mo lang ang katanungan at pipili ka sa mga choices na A, B, or C. Question number 1. Ano ang tawag sa uri ng buwis na kung saan pare-parehong porsyento ang ipinapataw anuman ang estado ng buhay? A. Progressive tax. B. Ad valorem. C. Proportional tax. Or D. Excise tax. Question number 2. Ipinapataw ang mga ganitong uri ng buwis upang mabawasan ang kalabisan ng isang gawain o negosyo. A. Withholding tax. B. Excise tax. C. Proportional tax. Or D. Income tax. Samantala, para sa karagdagang kaalaman ng lahat, ang Pilipinas ay naglalaan ng pondo para sa ating sistemang pang-edukasyon. Teacher Raketero ng Thailand, Teacher Mike, pasok! Sa ating bansa, malaking bahagi ng ating pinaglalaanan ng budget sa pampubliko man o pangpribado ay ang edukasyon. Kaya COVID, beke naman! It's time to stop! It's time to stop, okay? No more! Like mong magbakasyon at hayaan mo naman kaming mag-aral muna. Ang kalidad ng edukasyon simula sa mababang paaralan ay kinakailangan upang mabigyan ang mga bata ng sapat na karunungan at kaalaman para mag-Facebook at mag-TikTok. Oh my God! Mag-ML na rin para masaya. Wait a minute! Para maging ready na sila para sa hinaharap. Tumpak. Dito rin natututunan ang tamang asal at mga kinakailangan para maging epektibo sa economic, social at political na aspeto ng ating lipunan. Para di maging batugan, in short. What? Ito ang mga pinagkukunan ng pondo para sa Super local. Nice. sa edukasyon nating mga Pilipino. Una, public finance. Hindi ko alam Tagalog nito kaya in English ko na lang. Wow! Ito ang pinagkukunan ng edukasyon ng galing sa budget ng ating gobyerno sa sentral, regional, o lokal at sinasakop nito ang lahat ng pampublikong institusyon. Wait lang. Sinasakop? Hanggang ngayon ba naman sinasakop pa rin tayo? Sorry. Mali lang pala ang pag-intindi ko. Erase. Pangalawa, private sources of finance.
Ito ay nagre-representa ng halos 20% ng pinagkukuhanan ng national education. Kumpara sa ibang bansa na mas malaki ang porsyento, sakop nito lahat ng pribadong sektor tulad ng kabahayan, pamayanan, organisasyon at iba pa. Pangatlo, international sources. Kabilang dito ang international, bilateral at multilateral na mga ahensya. About 2% siya sa kabuuan ng pinagkukuhanan ng budget sa pribado man o pampubliko. Ang K-12 ay ipinalit sa dating sistema ng edukasyon sa ating bansa upang mapagtuunan ng pansin ang national budget. Sa lehislatura at sa pag-promote ng edukasyon sa Pilipinas upang ma-promote ang globally competitiveness. At ito ang isa sa pinagkamahalagang priority ng ating bansa. Hindi mangurakot, kundi edukasyon, edukasyon, edukasyon. Halina't tignan po natin ang institutional framework for local finance. Makikita niyo po ang Congress of the Philippines, President, Supreme Court, and Lower Court. Constitutional offices, commission and audit. Highly urbanized provinces, cities and municipalities, and barangay. Department of Finance, Department of Budget and Management, and Department of Justice. Under the total resources approach to budgeting, the budget process is a tool for the rational use of resources for the national development and is thus primarily executed by the Department of Budget and Management, or DBM. Before the Code's enactment, the power to review the local budget was lodged with the DBM. Consistent with the principle of decentralization, the Code now vests the authority to review the budget on the sangguniang panlalawigan in the case of the budget of component cities and municipalities, and on the sangguniang bayan in the case of the budget of component barangays. The DBM, on the other hand, reviews the budget of the cities within the Metro Manila through its regional coordinating staff, and the budget of provinces and highly urbanized cities through its regional office. The department also influences local fiscal administration by way of its authority over compensation and position classification of local government personnel. It is department which is mandated to, first, provide guidelines for the classification of local government position and their specific pay rates, provide criteria and guidelines for the grant of all allowances and additional forms of compensation to local government employees, advise and assist local government units on matters of position classification and compensation of local government personnel, and provide technical expertise in the training of local government personnel to enable them to administer and maintain the compensation and position classification system. The Commission on Audit. The Commission on Audit, or COA, is primarily responsible for the accountability phase of the local budget process. It is mandated by the Constitution to audit all revenues, receipts, expenditures, and uses of all funds and property which are either owned or held in trust by local governments. The Commission maintains the Local Government Audit Office, or LGAO, through which it implements auditing rules and regulations in local government units. The Commission also settles accounts and fixes the liability of accountable officers, as well as determines whether fiscal responsibility has been properly and effectively discharged by the local chief executive. Now let's go to the Supreme Court.
As final arbiter in the interpretation of the spirit and substance of the law, the Supreme Court ultimately defines the limits of the taxing powers enjoyed by the local governments and constitutionality and legality of actions affecting tax administration. For example, the Supreme Court rules with finality in a recent case that LGUs in Metro Manila cannot increase real property taxes in the area independently from each other. The case involved the municipality of Pasig government's order hiking his property tax up to 570% in its court's opinion. The previous provision on uniform assessment for cities and municipalities in Metro Manila has not been expressly repealed by the code. The Supreme Court also ruled in another case that power of the Department of Justice to decide on tax appeals based on Section 187 of the code is constitutional. However, it defines such power by stating that the Secretary of Justice is limited to ascertaining the constitutionality of legality of the tax measure. He does not have the discretion to declare if the tax of revenue measure is unjust, excessive, oppressive, of confiscatory. Ang relasyon pampubliko ng bansang Pilipinas ay mayroong mga hinaharap na malalaking hamon. Ano nga ba ito at kailangan nating mapag-usapan? Para sa kabuang ulat, may pa-house tour report naman ng ating darling ng masa, Teacher Dar. Pasok! Good morning, Philippines! Ngayong araw, tatalakayin natin ang mga challenges to funding public education in the Philippines. Tara, libutin natin ang bahay ko. Hello! Andito na tayo ngayon sa aking dining area and magbabasa tayo ng tanong galing sa ating mga netizens. Unang tanong galing kay Miss Anne. How does lack of financial resources act as a barrier to a good quality education for all? Well, actually, lack of financial resources can be evidenced in many ways, including lack of schools and other facilities, insufficient classroom, underpaid and insufficient teachers, lack of management and supervision, lack in poor quality textbooks and other learning materials, and insufficient attention to standard and quality assurance. All of these, each and every one of these results of insufficient funding can be a barrier to any child seeking good quality education. Another question po galing sa isa pa nating ka-netizen, tanong niya, what are the challenges in funding the Philippine educational system? Number 1, politics. Number 2, graft and corruption. Number 3, increasing school-age population. Number 4, the COVID-19 pandemic. And number 5, the advancement of technology. Welcome sa aking kusina. Unang sangkap, politics. The role of the national government is that they are responsible for creating a high-quality further education system that aims to teach the workers the skills demanded in a daily life. The central government is also responsible for the education and school budget. They determine which local authorities should receive the funding and the amount. Number 2, graft and corruption. These extreme spending inequities have an impact on a large body of research suggests that money does matter in education. When the district spends money wisely, they have better outcomes, including higher test scores, increased graduation rates, and other improved indicators of student achievement. But under this is malversation of public funds and properties.
Article 217 of the Revised Penal Code. Number 3. Increasing school age population. The increasing number of enrollees has been a problem in considering the budget for education. Why? Simply because this would imply additional classroom and other facilities, increase in the production of books and other learning materials, and hiring of more teachers and additional trainings for them. Number 4. The COVID-19 pandemic. This is by far the biggest challenge in funding the Philippine educational system today because of this pandemic. Students are having a hard time learning at home. Teachers are finding it hard to reach children at the places where it's hard to study. The Department of Education is seeking additional budget to support distance learning, like the need for new gadgets and internet connections, both for the students and the teachers in all levels. Number 5. Technology advancement. The Department of Education aimed to produce globally competitive learners with advanced technological skills. And with that, the government needs to allocate additional budget for education, especially in the science and technology fields. In a major sense, funds for education in the Philippines depends on the taxes paid by the Filipino citizens in this state. So pay your taxes! Salamat sa inyong pakikinig. Muli, ito ang IFM, IFM Institutional Fiscal Management News.